Ayan, welcome back guys. Ngayon, it's pranking time. Huwag na tayo maingay. So, ayan guys. Ang target natin ngayon ang asawa ng aking kapatid, ang aking hipag. So, nandun po sila sa aming bahay. Nandito po ako sa kanilang bahay at nagtatago tayo. So, ang prank natin ngayon ay pauugmaran natin siya. Pauugmaran. So, ang gagawin natin, maggagawa tayo ng ingay para pumunta sila dito. Tapos, ayun, pahingangaratan natin. Pahingaratan o sa Tagalog, bubulagain natin. So, abang-abang guys, ano kaya ang mangyayari dito? Ayan, ilang minuto na yung nakalipas pero wala pang nagkakarasikas. Ano kaya, matutuloy kaya ang laban na to? So, ayan, gagawa na ako ng paraan. Ayan, kumuha na ako ng tsinilas at gagamitin kong pambato ng pintuan para magkaroon ng ingay. So, magbibilang ako dyan ng 1 to 100. Tapos pagka 100, ibabato ko 1, 2, 3. Oh, ayan, 4 pa lang. Atat kasi ako dyan. Ayan, wala pa talagang lumabas. Wala pang pumupunta dito sa bahay. So, naghanap ako ng ng maaring ipambato na mas malakas ang tunog. Ayan, bala ko nga pasabugin na lang yung bahay kapag wala pang pumunta. So, ayan, kinuha ko yung bingguhan. Magbibilang ako ng 1, 2, 3, 1. 1 pa lang. Nag-bounce din sa akin. Nagabaan ako. Ayan, dahil wala pa talagang pumupunta, gagawa ko ulit ng isa pang ingay. So, ang bala ko sa bubong na. Ayan. Yan! Iniwan mo to sa taasan. No, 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 no. Ayan, it's a prank. So, naugmaran ng mama mo, ate. Ayan. Naugmaran yung Ayan pa sila. O, ate, magay ka dyan. Yung mga na-prank natin. Si Tutoy, prank mo. Ang Ginita ako po na kapino. Ako sir, punahin daw. Di naman ako sa kusal mga nakapidyo. Oh my God! napahamak ka, no? So, ayan, success po yung ating prank. Opo.